Sa California, si Mr. at Mrs. Livingston ay may bagong silang na sanggol at nalaman na siya ay ipinanganap na walang immune system. Nangangahulugan ito na kahit na ang pinakamahinang mikrobyo ay maaaring pumatay sa kanya, kaya kailangan niyang mabuhay ng nakahiwalay, at lahat ng hahawakan niya ay dapat madekentaminate muna. Para mapanatili siyang ligtas, inilagay si Jimmy sa plastic bubble kung saan kailangan niyang mamuhay sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Dahil sa isyong pangkalusugan na ito, si Mrs. Livingston ay napaka-overprotective sa kanyang anak at hindi niya ito inuwi hanggang sa siya ay maging apat na taong gulang. Nang subukan ng ibang mga bata na makilala siya, sinira niya ang kanilang bola para takutin sila. Sinabi niya na ang mundo sa labas ay marumi at hindi na niya kailangang umalis muli ng bahay. Inihanda na ng mga Livingston ang lugar para sa kanya, malaking bubble ang silid ni Jimmy kaya malaya siyang makakalakad sa loob, may decontamination hatch para makatanggap siya ng pagkain at mga laruan at may dalawang pares ng mga kamay upang maaaring hawakan siya ng kanyang mga magulang. Inaalagaan siya ni Mrs. Livingston at binabasahan siya gabi-gabi, ngunit pinapanatili din niya itong nakakulong. Pinapayagan lang siyang magbasa ng mga magazine at manood ng TV na may sanitized content na inaprobahan ng relihiyosong ina. Tinuturuan din ni Mrs. Livingston si Jimmy ng propaganda upang siya ay maging isang matinding nasyonalista tulad niya. Sa tuwing pumupunta ang mga kapitbahay na bata sa harap na damuhan na natatakpan ng bubble wrap para pagtawanan siya, tinatakot sila ni Mrs. Livingston gamit ang malamig na tubig. Pinapakain lang si Jimmy ng lutong bahay na pagkain ng kanyang ina, na halos walang lasa dahil hindi rin niya sinasang ayunan ang taba at asukal. Nagreklamo din siya ng bigyan ni Mr. Livingston ng bisikleta si Jimmy, sa pag-aakalang maaari itong pumatay sa kanya. Sa oras na naglabing-anim na si Jimmy, niregaluhan siya ng electric guitar sa halip na kotse tulad ng ibang mga kabataan. Isang araw, si Jimmy ay nakatingin sa bintana at nakita ang mga bagong kapitbahay na lumipat. Mayroon silang isang anak na babae na tinatawag na Chloe at si Jimmy ay agad na umibig sa kanya. Hindi natutuwa si Mrs. Livingston tungkol dito at pasimpleng sinisiraan si Chloe sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga kwento kay Jamie tungkol sa mga kabataang lalaki na namamatay dahil sa panghihipo ng mga salbaheng kapitbahay. Simula noon, nagkukunwa ring naglilinis ng bintana si Jamie araw-araw para lang tignan siya. Nakatulong ito sa kanya na maabot ang pagbibinata at nagsimula siyang magising na may kahoy sa kanyang pantalon. Sa unang pagkakataon ay natakot siya at hinampas ito ng pamalo, kinailangan siyang pakalmahin ng kanyang ina at tinuruan siyang bigkasin ang Pledge of Allegiance hanggang sa mawala ito. Samantala, si Chloe ay nakipag sa mga kaibigan mula sa paaralan na nanlait kay Jimmy at inulit ang mga nakakatawang chismis tungkol sa kanyang sitwasyon. Pinagalitan niya ang mga ito at nagpasya na sa wakas ay magpakilala. Binuksan ni Mr. Livingston ang pinto ng walang pag-iingat at sinundan ni Chloe ang tube system patungo sa silid ni Jimmy, kung saan nakita niya itong nahulog mula sa decontamination hatch. Kinabahan si Jimmy nang makita niya ang kanyang katawan ng malapitan at tinawag siya ng masamang salita na ginagamit ng kanyang ina na hindi alam ang tunay na kahulugan nito. Pinakisamahan siya ni Chloe at nagtanong tungkol sa kanyang gitara na nangangakong babalik kinabukasan para sa isa pang pagbisita. Sunod ay tinuruan siya ni Jimmy kung paano tumugtog ng gitara gamit ang mga gloves sa bubble at binibigkas ang Pledge of Allegiance sa tuwing nagiging interesado ang kanyang katawan. Simula noon, madalas na bumisita si Chloe kay Jimmy at masaya silang magkasama. Hindi pumapayag si Mrs. Livingston ngunit wala siyang mahanap na magandang dahilan para pigilan sila. Sa karawan ni Jimmy, niregaluhan siya ni Chloe ng ginipig sa loob ng bubble nito, at para sa Halloween, nagdala siya ng grupo ng mga bata at candy para malaman ni Jimmy kung ano talaga ang holiday. Noong gabi ng karawan ni Chloe, pumasok siya sa silid ni Jimmy habang lasing. Sa pagsasabing gusto niya ng halik sa kanyang kaarawan, sinubukan niyang pumasok sa bubble, ngunit nahimatay siya sa silid ng decontamination. Sa prom night ni Chloe, ipinakita niya kay Jimmy ang kanyang magandang damit at kumuha siya ng mga larawan. Gayunpaman, nalungkot siya nang makita siyang umalis kasama ang kanyang kasintahang si Mark na sinira ang bubble gamit ang kanyang sigarilyo. Makalipas ang ilang gabi, tumingin si Jimmy sa bintana at nadiskubreng naghahalikan si na Mark at Chloe na ikinadurog ng kanyang puso. Kinabukasan, pinaalalahanan siya ni Mrs. Livingston na iiwan siya ng lahat ng babae balang araw. Maya-maya ay dumating si Chloe upang makita si Jimmy na may malaking balita, hiniling sa kanya ni Mark na pakasalan siya at ang seremonya ay magaganap ngayong katapusan ng linggo sa Niagara Falls. Gusto ni Chloe na bigyan si Jimmy ng huling regalo bago umalis at inilagay ito sa hatch ng decontamination, ngunit nasaktan si Jimmy at hindi pinansin ang kahon. Sa halip, ibinalik niya sa kanya ang ginipig at sinabihan siyang umalis. Luha ang umalis si Chloe, na joke kay Jimmy na sa wakas ay buksan ang regalo. Sa kanyang pagkabigla, nakakita siya ng homemade snow globe na may mga salitang, I love you. Si Jimmy ay sumigaw sa pananabik at sa wakas ay nagpasya siya na kontrolin ang kanyang buhay. Siya ay nagdisenyo at gumawa ng mas maliit na bersyon ng bubble na magpapahintulot sa kanya na umalis ng bahay, sa paraang ito ay mapapahinto niya ang kasal. Habang natutulog ang kanyang mga magulang, sinubukan ni Jimmy na lumabas ngunit nahulog at gumulong sa ibaba. Ang ingay ay gumising kay Mr. Livingston ngunit na natili siya sa kama, tahimik na hinihikayat ang kanyang anak. Sa sandaling nasa labas, si Jimmy ay nasabik sa lahat ng bagay, tae ng aso, araw, at ang katotohanang kaya niyang tumakbo. Sa kalaunan, nakarating siya sa istasyon ng bus at sinubukang bumili ng tiket, ngunit wala siyang sapat na pera para dito. Habang sinusubukang mag-isip ng bagong plano, tumawid siya sa kalsada at nabundol ng bus. Buti na lang naligtas siya ng kanyang bubble. Ang mga tao sa bus ay agad na lumapit upang suriin siya at nang malaman nila ang kanyang layunin, pumayag silang dalhin siya sa Niagara Falls at dinala siya para isakay siya sa bus. Sa bahay, natuklasan ni Mrs. Livingston na wala na si Jimmy at sumigaw sa gulat. Sinubukan niyang tumawag ng pulis ngunit hindi siya siniseryoso ng mga ito, kaya pinasulat niya ang kanyang asawa ng peking kidnap note. Gayunpaman, pinirmahan niya ito sa mga hudyo kaya hindi rin ito sineryoso. Nagpa siya ang mag-asawa na hanapin si Jimmy at huminto sila sa istasyon ng bus kung saan sinabi sa kanila ng clerk ang tungkol sa planong pumunta sa Niagara Falls. Bumalik sa bus, napansin ni Jamie ang mga uniforme ng grupo, ang lyrics ng kanilang mga kanta, kung paano sila magkapareho ng pangalan, at ang mga bagay na itinataguyod ng kanilang kakaibang libro. Napagtanto niya na isa silang kulto, ngunit ang pagtawag sa kanila ay ikinagalit ng grupo at pinalayas nila siya sa bus. Ngayon, siya ay nag-iisa sa gitna ng disyerto at kailangan niyang tumakas mula sa mga random na hayop. Sa kalaunan, nakatagpo siya ng biker na nagngangalang Slim na nagbanta sa kanya gamit ang kanyang kutsilyo. Ipinaliwanag ni Jimmy na matutulungan niya siyang ayusin ang kanyang bike. Laking pasasalamat ni Slim kaya nang marinig niya ang tungkol sa layunin ni Jimmy, pumayag siyang pasakayin siya. Sinabi rin niya sa kanya na dati siyang umiibig sa isang babaeng nagngangalang wildlife na iniwan siya para sa ibang lalaki. Hanggang ngayon, gustong hanapin ni Slim ang lalaking iyon at patayin. Samantala, ang kulto sa wakas ay muling nakipagkita sa kanilang pinuno na nagpahayag ng malaking propesiya na ipininta sa isang bato, ang pinili ay darating na may dalang banal na salita sa loob ng isang buhay na globo. Naisip ng mga tagasunod na si Jimmy iyon, kaya bumalik sila sa daan upang hanapin siya. Nang gabing iyon, nakarating si na Jimmy at Slim sa Las Vegas at si Jimmy ay nabighani sa lahat ng mga atraksyon. Siya ay dumalo sa kanyang unang concert at ang karamihan ng tao ay naghahagi sa kanya na parang bola. Habang tinuturuan siya ni Slim kung paano magsugal sa kasino, sinabi rin niya sa kanya kung ano ang buhay kasama ang isang babae. Nang makita ni Jimmy na may premium scooter, sumugal siya hanggang sa mapanalunan niya ito at umalis na wala si Slim dahil dalawang araw na lang ang natitira sa kanya. Sa lalong madaling panahon ang mag-asawang Livingston at ang kulto ay nakarating din sa Las Vegas. Sa sandaling nakita ni Slim ang mga miyembro ng kulto, naalala niya na iniwan nila si Jamie sa disyerto at nagbanta na papatayin sila. Bilang kapalit, sinagasaan ng kulto ang kanyang bisikleta. Pagkalipas ng ilang oras, narating ng Livingston ang kalsada at nakita si Jamie sa scooter. Pinilit ni Mrs. Livingston ang kanyang asawa na paikutin ng kotse at harangan ng daan, aksidenteng natamaan ng scooter sa proseso. Lumipad palabas si Jimmy at pinatalbog siya ng kanyang bula sa glit hanggang sa mapunta siya sa loob ng tren. Sumigaw siya nang makita niya ang mga tao sa loob at nalaman niyang bahagi sila ng kakaibang palabas na pinangangasiwaan ni Dr. Frick na nagmamayari sa mga taong ito na parang mga alipin. Biglang huminto ang tren at tumalbog si Jimmy palabas, nakitang naghihintay si Dr. Frick. Tumawa si Jimmy sa laki niya at sinimulan ni Dr. Freak na basagin ang mga bintana ng kotse bilang banta. Gayunpaman nang marinig niya na si Jimmy ay ang Bubble Boy, sa tingin niya ay maaari siyang maging bahagi ng kanyang palabas. Nang sabihin ni Jimmy na hindi, tumalon si Freak sa bubble at sinabi sa kanya na walang babaeng magmamahal sa isang weirdo. Itinulak siya ng nasaktan na Jimmy at ang pagtalbog ay nagpalipad kay Freak na naging sanhi upang tumama ang maliit na katawan nito sa malaking truck. Pagkatapos ay naghanda si Jimmy na umalis at sinubukan siyang sundan ng iba pang mga freak, kaya ipinaliwanag niya sa kanila na malaya na sila at magagawa nila ang anumang gusto nila, ngunit kailangan niyang tapusin ang kanyang misyon ng mag-isa. Sunod ay sumakay si Jimmy sa handcar para sumulong sa riles ng tren, ngunit napakabagal nito kaya huminto siya sa isang restaurant para humingi ng tulong. Nakita niya ang sheriff at isang grupo ng mga redneck na nanunuya sa lalaki na tinatawag na pushpop at si Jimmy ay lumapit para ipagtanggol siya. Sa halip ay sinimulan siyang kutsain ng mga lalaki, ngunit nang marinig nilang wala siyang immune system, naisip nila na ito ay isang sakit at lahat ay nagsimulang tumakas, naiwan si Jimmy sa loob. Nang isara nila ang pinto, bumagsak ang isang lampara at nagapoy sa restaurant. Nataranta si Jimmy habang sinusubukan niyang maghanap ng labasan, buti na lang lumitaw si Pushpop sa backdoor at dinala si Jimmy sakay ng kanyang ice cream curry truck. Nakakabaliw ang pagmamaneho niya at muntik ng malaglag si Jimmy, ngunit kahit papaano ay nakalayo sila bago sumabog ang restaurant. Samantala, nakarating ang Livingston sa tren at tinanong si Freak tungkol kay Jimmy. Tinrato ni Mrs. Livingston si Freak na parang sanggol na nag-alok na babayaran ng impormasyon gamit ang candy. Sa huli, tinawagan ni Mrs. Livingston si Chloe at sinabihan siyang layuan ng kanyang anak, ininsulto siya ng walang pag-aalinlangan. Habang sila ay abala, ang iba pang mga freak ay ninakaw ang sasakyan ng Livingston. Dahil gusto ni Freak na bumalik ang kanyang grupo, nagnakaw siya ng trap at pumayag na umalis kasama ang mag-asawa. Bumalik kay Jimmy, ibinahagi niya ang kanyang layunin kay Pushpop na pumayag na dalhin siya sa Niagara Falls. Si Jimmy ay nakatulog habang nasa biyahe at may kakaibang panaginip tungkol kay Chloe na inaatake ng mga dinosaur. Sinubukan niyang iligtas siya, ngunit natalo siya ng mga dinosaur at iniligtas ni Mark si Chloe. Nagising si Jimmy na sumisigaw at nagulat si Pushpop, dahilan upang aksidente niyang mabangga ang isang baka sa gitna ng kalsada. Ito ay lubos na ikinagalit niya dahil ang mga baka ay sagrado sa kanyang relihiyon. ngunit binanggit ni Jimmy ang kanyang ina na nagsasabing lahat ng iba pang relihiyon ay kasinungalingan. Na-offend, sinabihan ni Pushpop si Jimmy na umalis habang siya ay nanatili upang gumawa ng ritual para sa pagkamatay ng baka. Umalis si Jimmy habang kumakain ng ice cream sa unang pagkakataon. Makalipas ang ilang minuto, may dumaan na truck at lalo pang dinurog ang baka. Hindi nagtagal, lumitaw din si Slim kasama ang isang buong gang ng mga bikers at tinanong nila si Pushpop tungkol sa kulto. Habang naghihintay ay kumain sila ng ice cream ni Pushpop at gulat na gulat silang nanunood kung paano lumitaw ang bus ng kulto upang sagasaan ang kanilang mga bisikleta. Buti na lang pumayag si Pushpop na pasakayin ng gang. Samantala, sinubukan ni Chloe ang kanyang damit pangkasal ngunit nagkaroon siya ng alanganin dahil hindi niya maiwasang isipin si Jimmy. Sa gabi, nakarating si Jimmy sa isang bayan at nakiusap kay Papi na isakay siya, ngunit kailangan niyang magbayad ng limang dolyar. Wala siyang pera, ngunit nakakita siya ng isang karatula na nag advertise ng premyong pera at pumasok sa gusali. Ito pala ay isang club kung saan pumayag siyang makipaglaban sa putikan kasama ang dalawang magagandang babae. Dahil sa bubble, ang mga babae ay patuloy na nadulas at hindi siya masaktan, kaya madaling nanalo si Jamie sa laban habang patuloy niyang binibigkas ang pledge. Dala ang pera sa kamay, lumabas si Jamie upang pumunta kay Papi, ngunit sa halip ay nahanap ng boss ng kulto. Agad siyang kanidnap ng mga kulto, na nakita ng mga freak na kararating lang. Dinala si Jamie sa lugar ng ritual, kung saan naghahanda ang mga kulto na palayain siya mula sa kanyang bubble. Habang ang lahat ay nagdarasal, ang mga freak ay nagnakaw ng ilang mga uniporme at sinubukang iligtas si Jimmy. Ngunit nang makita sila ng mga kulto, naisip nilang nabigo ang ritual at lahat ay nagmutate. Nataranta ang lahat at ginamit ng mga freak ang distraction para ilayo si Jimmy para lang mahanap ang daan na hinarang ni Slim at ng gang. Isang nakakatawang away ang naganap sa mga bikers, freaks, at mga kulto kung saan tumakbo si Jimmy para bayaran si Papi para tuluyan na silang makalis. Habang ang lahat ay tumatakbo pabalik sa kanilang mga sasakyan upang ipagpatuloy ang paghabol, si Jimmy ay nakatulog sa kotse. Kinaumagahan, nagulat siya ng matuklasan na tila wala ng buhay si Papi habang nagmamaneho pa rin. Nawalan ng kontrol ang sasakyan at ang biglaang pagliko ay nagpatalsik kay Jimmy sa mismong karatula sa tabi ng kalsada. Nagpatuloy ang sasakyan na wala siya kaya nagpasya si Jimmy na pumasok sa isang grocery store para tawagan si Chloe. Sa kasamaang palad, sinagot ni Mark at sinabihan si Jimmy na sumuko dahil ikakasal na sila sa loob ng isang oras. Nawala ng pag-asa, tinawagan ni Jimmy ang kanyang ina para hilingin na sunduin siya. Si Mrs. Livingston na nasa sabik ay inihagi si Frick palabas ng sasakyan dahil hindi na niya ito kailangan. Habang naghihintay, si Jimmy na umiiyak ay nagtanong sa babae sa counter kung maaari ba siyang uminom ng beer ng libre at pumayag ang babae. Hindi alam ni Jimmy na hindi siya ang tunay na clerk, siya ay isang magnanakaw na itinatago ang aktual na empleyado sa labas ng counter. Sa sandaling uminom si Jimmy ng kanyang unang paghigop ng alak, siya ay nahimatay. Sa kalaunan, nahanap siya ng kanyang mga magulang at isinakay siya sa kotse, ngunit bago umalis, si Mrs. Livingston ay kailangang pumunta sa banyo. Ginamit ni Jimmy at ng kanyang ama ang oras na ito nang mag-isa para sa wakas ay mag at malinaw na naiinggit si Mr. Livingston dahil nakapaglakbay si Jimmy. Gumamit siya ng paghahambing sa buwan para sabihin sa kanyang anak na huwag sumuko, at si Jimmy ay tumakas. Nataranta si Mrs. Livingston nang malaman ito at pinahabol niya ang kanyang asawa sa kanilang anak. Maya-maya ay lumitaw din ang iba pang tatlong grupo, na nagsisigawan sa isa't isa dahil kay Jimmy dinala sila ng paghabol sa isang paliparan kung saan papalis na ang isang eroplano. Si Jimmy ay umakyat dito at nakatakas sa tamang oras, tumatawa nang makita niyang ang piloto ay ang kambal na kapatid ni Papi na si Pippi. Ang bigla paglipad ay naging sanhi ng pagbangga ng apat na sasakyan sa isa't isa at nagulat si Slim nang makitang si Mrs. Livingston ay ang kanyang dating kasintahan na si Wildfire. Ilang sandali pa ay nakarating na ang eroplano sa Niagara Falls kasabay ng pagsisimula ng seremonya ng kasal. Nagsimulang mag-malfunction ng eroplano kaya kinailangan ni Pipi na gumawa ng nakakabaliw na galaw upang maiwasan ang pag-crash. Gayunpaman, naging sanhi ito ng pagkahulog at pagpunta ni Jimmy sa tubig. Naaalala ang lahat ng itinuro sa kanya ni Slim. Hinayaan ni Jimmy na ng talon ng kanyang daan habang lumulutang siya sa kanyang bubble. Sa simbahan, sinabi ni Mark na, I do, ngunit nag-aalangan si Chloe. Sa sandaling iyon, biglang pumasok si Jamie at ginulat si Chloe sa pamamagitan ng paglabas sa kanyang bubble. Sinabing mas gugustuhin niyang makasama siya ng isang minuto kaysa mag-isa sa buong buhay. Pagkatapos ay hinalikan niya si Chloe at sinabing mahal niya ito bago siya bumagsak. Iniisip ni Chloe na patay na siya habang dumating ang Livingston kasama ang lahat ng iba pang grupo. Umiiyak si Mrs. Livingston para sa kanyang namatay na anak ngunit napuno na ang kanyang asawa at pinilit siyang aminin ng katotohanan, wala nang sakit si Jimmy. Gumaling siya ng mag-apat na taon siya, kaya naman inuwi siya mula sa ospital noong taong iyon. Si Mrs. Livingston ay nagsinungaling sa kanya upang manatili siya sa bahay magpakailanman. Nagising si Jimmy at napakasaya niya na magkaroon ng pagkakataon sa buhay at pinatawad niya ang kanyang ina, pagkatapos sa wakas ay nakasama niya si Chloe. Makalipas ang ilang sandali, ikinasal si na Jimmy at Chloe at dumalo ang lahat ng kaibigan ni Jimmy sa kanyang pakikipagsapalaran. Dinala ni Pushpop ang cake at isang baka, ibinunyag din niya na sinusunod na ngayon ng mga kulto ang kanyang paniniwala. Nakipagkaibigan si Slim sa Livingston at nasa isang poly relationship sila, ibig sabihin tatlong tao sa isang relasyon. Nang handa ng umalis ang masayang mag-asawa, natuklasan nilang ang kanilang mga driver ay ang kambal na sina Pipi at Papi na nakatulog din pala tulad niya at natagpuan ng babaeng pinag-aawayan nila noon. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel at mag-iwan na rin ng komento. Maraming salamat sa panonood.